Dahil po hindi nahuhuli si Bantag o hindi sumusuko o hindi Ayun nga no uh, tutoring na po siyang fugitive. Magkakaroon po ng after 10 days issuance ng uh, ano po mangyayari kay Bantag, total na pag-usap na may nag nag-open. Ano po mangyayari kay Bantag? Uh, so far Pagkalipas po ng sampung araw at hindi po lumitaw si Bantag or hindi po siya nag-nahuli uh, eh i-issue na po ng uh, ano yun ng isa pang uh, warrant alias warrant chata na panghabang buhay na hanggat hindi nahuli. <laughs> yung wala na expiration. Yung pa pares niya na Uh, habang siya ay hindi pa nahuli, standing yung warrant. So, hindi na i... Walang expiration, kumbaga. O, ayan po. Uh, matindi si Remilia. Huwag kalimutan mag-like, like, like. Ayan. Good evening po, sir. Buds, nakalike na po. Watching from Hong Kong. Uh, good evening po, sir. Uh, buds. Corazon Austerio. Boss Bal, siya mga kakamping, wala na nga silbi, pabigat pa sa bayan. <laughs> Di po ba signatory ang US sa One China Policy? Opo. Tapos ang US mismo, mukhang kinikilala ang Taiwan as an independent state. Eh, actually, ginagamit lang po nila yan dahil, ito, real to ka. Mas importante po sa mga leader na US yung ano, election. Kaysa po sa huh, pandayigdigang kapayapaan ako mas uh, ano po nila eleksyon ginagamit nila alam nila maraming anti-China sa US kunwari yeah. uh, matigas sila sa China eh ganun po talaga ang problema nila yung mga anong magiging reaksyon nila dito sa mga uh, kaalyado nila halimbawa yung France, di ba? <laughs> Nagdeklara na yung France na hindi sila makikilam sa sa Taiwan ano, hindi hindi sila po posisyon katulad ng posisyon ng Amerika. Kung kampihan ng Amerika yung Taiwan sa ano, ano yung sinabi ni Macron? Ah, uh, parang nakalimutan ko na eh. Parang yan lang sa issue ng Taiwan at uh, China, hindi sila parang independent ano parang may ganun eh bagamat kaalyado nila US pero dito sa usapin ng Taiwan hands off sila gat ayan talaga dapat gagamitin ni Biden di ba yung uh, ma, para magmukha siyang astig pero si Donald Trump pa nakagamit niya kagad si Macron <laughs> sinabi niya yung Aski Sir siya kay si Jinping. Ang drugs natin sa Pinas ay tulad ng Mexico at Salvador na pulis ang nagkontrol sa drugs. Sana matapos mahuli ang drugs at maimbestigahan sunugin agad sa publiko. Tapos kiluin din, di ba? Mamaya po siya. Tapos test din po siya, Boss, musta na po pala si Lucky Manzano? Oo nga, no? wala tayong ano kay Lucky, no? wala tayong uh... yan, yan ang problema eh, parang pag binauna lang sa ano yung mga balita no? wala na 1972 joint communique with the PRC, the US acknowledge that there's but one China and that Taiwan is part of China ayan po ang sinabi ni ethnic Filipino, kaya po ingat din po yung mga senador no? hindi po pwedeng yung akala nyo lang tama. Meron po tayong sinusunod yan, lalo na po kung nakapirma tayo, no? Hindi po yan, po tiyo, yung pinaglalaban nyo nga, yung ICC, tumiwalag na nga tayo. Yan po, hindi pa po, po natin binabawi yung One China Policy. Kaya hindi po po pwedeng yung self-determination na pinagsabi ni Ray Saunteveros. One China nga, eh. din yung Taiwan, eh alam niyo po para briefly para alam niyo po yung kwento diyan nagrevolusyon po sila Mao Zedong di ba napatalsik po nila si yung na yung namumuno diyan sa bansa nila si Chiang Kai-shek tumakas lang po si Chiang Kai-shek hindi po sa ibang bansa sa Taiwan po siya nagpunta kaya po deklarado niya po na yun na yung seat of power niya alam niyo yun siya na, sa Taiwan na yung sito power ng China. Para maunawaan nyo po yung one China policy. So dalawa po yung deklaradong China noon. Yung Republic of China na pinamumunuan ni Chiang Kai-shek at yung People's Republic of China na pinamumunuan ni Mao Zedong. Kaya po, para ma-break po yung uh, two China, siyempre, Dating presidente yan si Chiang Kai-shek. Yan ang kinikilalang pinuno eh. Eh natalo sa revolusyon. Kaya po nagkaroon na resolusyon sa UN na One China Policy. Yun po yung kwento ng One China Policy. Hindi po yan trip. Hindi po yan pinagtripan lang. Kumbaga, natalo na tang na aus ng uh, People's Revolution to siya, no? si ano si Chiang Kai-shek. Kaya dapat ang kilalanin ng buong mundo bilang gobyerno ng China, hindi yung kay Chiang Kai-shek, kundi yung kay Mao Zedong, yung PROC o People's Republic of China. Yun po yung pinagmulan ng One China Policy. No? At tayo, panahon po ni President Marcos, kung hindi ako nagkakamali, eh, pumirma po tayo sa One China Policy. Kasi Matagal na panahon na dalawa yung China eh. Yung si Chiang Kai-shek na nakabase sa Taiwan, kiniklaim niya rin na siya yung tunay na gobyerno ng China. Siyempre, sila Mao Zedong, kinikila, kiniklaim din nila na sila yung tunay. Eh, hawak nila mas malaki. So, hindi po yan ah uh, yung napagtripan lang yung one China policy niyan. Yan po ay uh, talagang ano, Talagang uh, historical, may historical significance po yung deklarasyon na yun. Mads, tanong lang, inabot pa ni FM si Mau, di ba? Nakausap pa niya. Opo, nag, alam ko na inabotan pa niya si Mau eh. 1949 o D50. Ma, matanda na siguro si Mau noon na. <laughs> Ay, parang, parang ang naano niya talaga yung pumalit kay Mao si Deng Xiaoping. Parang yun ang tropa niya talaga. Bads, tanong lang, inabot pa ba? Parang si Deng Xiaoping na yata ay naging tropa ni Makoy. Nakakapuesto ng maayos sa oposisyon si Tolpo dahil di siya tatantanan ng mga kakampings. Opo, yun po hinihintay ko eh. Ngayon kasi wait and see, si, wait and see yung mga kakampings. Baka kasi pumayag si Tolpo na maging maging vice president niya, no? ni ano ni Leni. Kaya hindi pa nila inatake si Tolpo eh. Ayun po 'yan, no? Baka, uy, wag natin banatan kasi baka maging kapartner ni Leni 'yan. Pero once na ano 'yan, na na-determine nila na tatakbo, yayarin din nila 'yan. Katulad ng ginawa. <laughs> Talaga sa totoo lang nung simula very popular si Yormi. Di yeah? parang nagna number 2 pa nga yan. Number 2, number 3 yan. Tal TV, Sir dahil lang ipabatid ni Chinese Ambassador na kung sakaling magkagera doon at magamit ang EDCA site, ay salang-alang din ang buhay ng mga OFW sa Taiwan dahil posibleng idamay sila. Parang ang nung binasa ko po kasi lahat, parang gusto niya sabihin, uh, kung talagang concern kayo sa 100,000, di ba? Dapat hindi kayo makailam. <laughs> dapat hindi niya ipagamit yung EDCA. Parang ganun, no? Kaya dapat hindi, parang ganun. Kasi nagre-react sila na kaya daw may EDCA, Dahil gusto natin protektahin yung 150,000 Parang sinasabi niya, kabaliktaran. Baka yan pa maging dahilan ng parang ganun yung sinasabi. Kaya e, alam, masama talaga pan, sa pandinig. Bakit kayo makikialam? Eh yung mga kaibigan nyo ba, pinakikialaman namin? Di ba? Halimbawa, kaibigan nyo Russia, kaibigan nyo North Korea, sinabi ba namin na, bakit kayo nakikipagkaibigan sa North Korea? Eh yung mga yan. Ayun po yun eh. Dapat igagalang nyo kami. O yung EDCA naman. Tama lang yun eh. Makukulit kayo. <laughs> Ang tagal-tagal na natin magkaibigan. Anim na taon na mahigit. Tututukan nyo ng laser yung mga ano namin. Di ba? O tututukan nyo kami ng laser. Yung cost Guard namin. Alang nga namang sunod-sunuran lang kami sa inyo parang pakita naman namin na may iba pa rin kaming kaibigan na malakas na bansa, hindi lang kayo. Cross, mga ang laptop kapag nag-iinit. Huwag ka muna manood ng kapirasito lang. <laughs> Mago ka mag... <laughs> Ariel, kintay, maabot po live nyo. Watching from Sudan. Gera na po dito sa Capital City, Khartoum. Wala po embassy dito. Pangalawang araw na bakbakan. Needs sprayers, for peace. Safe po ako dito from city. Ha? Sudan? Talaga? Okay, hindi namin nababalitaan. Masyado kaming concern sa Taiwan, ha? May gera na pala sa Sudan. Ingat-ingat kayo dyan. Ingat.